Ito yung ating mga ingredients para sa ating spaghetti aglio e olio. Meron tayong garlic, chopped fresh parsley, at meron tayong chili or chili flakes. Mag-start na tayo. Magpakulo lang tayo ng water at lagay natin yung salt. Lagay natin ng konting oil. At ilalagay na natin yung ating pasta. Pakukulo lang natin ito ng at least 11 minutes. Depende sa package yung nakalagay. And then, i-drain natin ito. Magtira lang tayo ng isang baso na pinagpakuluan. Mag-start na tayo. Gagamit tayo dito ng olive oil. Ilagay na natin yung olive oil. At ilagay na natin yung garlic. Napakadali lamang itong lutuin. And then, ilagay natin sa low yung ating heat or yung ating apoy. Then, hayaan natin itong maluto. Dahan-dahan natin itong halu-haluin hanggang ito ay mag-color brown. And then, ilalagay na natin yung ating pasta. Itong aglio e olio ay ang original nito ay sa Italy. Ito yung Italian pasta dish. Ilagay na natin yung konting pinagpakuluan. And then, haluin natin ito dahan-dahan. Then, lagay na natin yung chili powder or kung merong chili flakes. Simpleng-simple lang ito, pero napakasarap. Bagay na bagay ito sa mga nagda-diet. At lagay natin ng ground black pepper and then konting salt. At haluin natin ito para magsama-sama yung mga ingredients. Haluin lang natin ito na mabuti. Itong recipe na ito ay napakadali lamang. Konting ingredients lang. And then ilagay na natin yung ating fresh parsley. Mas maraming parsley, mas masarap. So, haluin lang natin itong mabuti. Napaka-konti lang na ingredients nito. At simpleng-simple lang. Pero napakasarap. Then, lagyan natin ito ng grano padano na parmesan cheese. Lagyan lang natin ito. Optional naman ito. Pero kung meron, syempre mas masarap. Then, haluin natin. Simpleng-simple lang. At napakadaling lutuin. At eto na, luto na yung ating spaghetti aglio e olio. Napakasarap na pwedeng lutuin sa inyong mga bahay. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, i-click mo lang subscribe button at notification bell para laging updated sa aking mga upload.